Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Welcome muli sa aking channel. So, ngayong araw po na ito ay tuturuan ko po kayo o i-share ko po kung paano ko po ginagawa yung mga thumbnail ko sa aking mga videos. So, sa ating mga YouTuber po ay kailangan natin yung may thumbnail sa ating mga video kasi ito yung panglarawan ng ating video sa mga viewers natin. So, ang una po natin gagawin guys is kailangan natin ng dalawang apps. So, kailangan natin ng Pixellab na apps, tapos yung Picarts. So, guys, sa mga bago pa lang or hindi pa nakakaalam ng ganitong mga apps, so, kailangan yung i-download ito para magawa natin yung thumbnail natin ng maganda. So, yun guys, punta na tayo. So hi guys, andito na tayo sa umpisa kung paano natin gawin yung thumbnail natin. So hope guys lahat na nakapanood nito is mayroon naka-download na kayo nung dalawang apps na sinasabi ko kanina. So sana naka-download na kayo ng Pixellab at saka yung Picarts. So dito tayo sa una is punta tayo sa Pixellab. So sa Pixellab guys, ito yung una niyan guys. So dito lang tayo sa mag-i-edit tayo ng text dito sa taas. Tapos makikita natin yung sign na parang lapis o kaya ballpen. Click natin yan. Tapos lalabas na siya ng ganito. So yung new text na nakasulat, pwede natin siyang palitan. So para sa tutorial natin is thumbnail na lang yan. Thumbnail example. Yan. Example. So click natin guys. So ang kagandahan dito guys is marami tayong magagawa kasi ang Pixellab guys is kompleto po. Kompleto, aplikado. So pag nakagawa na kayo ng title nyo guys o kaya kung ano yung isusulat nyo dun sa thumbnail nyo ay punta na tayo, hanap na tayo ng kung anong font na gusto natin ilagay dun o gaano kaganda o anong klaseng font ang ilalagay natin. So dito tayo, click natin yung letter A sa pinakababa. Kung Android yung gamit nyo, kung cellphone lang gaya ko, is sa pinakababa guys ng screen nyo, makikita nyo yung letter A. Tapos i-swipe lang natin pa kanan, makikita natin yung font, diba? So click natin yung font. Tapos dito guys is ang font madami. So kayo pipili kung anong font ang maibigan nyo o gusto nyo. So mayroong siya yan, pang poster na font, yung mga fancy na font mayroon siya. Tapos mayroon din siyang mga Latin o non-Latin na font. So kayo na po ang bahala. So para sa ating tutorial ako na pipili kasi siyempre ako naman ang tutorial. So, tapos guys, ito nang gagawin natin. Pipili na lang ako na lang pipili ng font natin. So dito tayo sa ganito, simple lang yan. Tapos i-okay lang natin guys. Yan, nakaganyan na po yan guys. So dito kung gusto nyong kulayan is punta naman tayo dito sa may swipe lang natin dito sa pinakababa. Yan, kung makikita nyo guys yung yan color dito na, click natin yung color yan, tapos andyan na yung kulay kayo na po ang bahalang pumili kung anong kulay ang gusto nyo. So dito para sa ating tutorial ay pipiliin natin yung blue kasi blue. Tapos click natin yung okay. Yan.
Naka-blue na siya guys. So click ulit natin yung pili ulit tayo. Tapos kung gusto nyo palakihan yung words guys na sinulat nyo, is punta kayo dito sa yung dalawang T, yung size, di ba? Sa size, click natin yung size. Yan. Tapos i-adjust nyo lang. Makapansin natin may minus at saka plus. So ito pinakamaliit na to. So i-adjust natin na malaki, kaya ganun siya. Tapos i-touch nyo lang yung sinulat natin. Yan. Gaano kalaki, hanggang sa laki yan, syempre hanggang sa itatansya natin sa screen natin. Yan, sa center. Tapos click natin yung check. Tapos para magkaroon ng buhay yung sulat natin, syempre punta tayo dito sa stroke. Yung stroke guys, parang meron siyang ibang parang pang highlight na sulat. So click natin yung stroke, enable natin. Mapapansin natin may nakalagay na siyang black sa mga gilid, diba? So nagkakaroon na ng buhay o kaya ganda yung sulat o yung words na sinusulat natin. So ganun lang. Tapos click natin yung OK. Tapos sa shadow naman guys, kung gusto natin dagdagan ng shadow, click natin yung shadow, tapos enable ulit. Yan. Tapos pipili kayo kung anong i-shadow nyo dyan. Siyempre, depende naman sa inyo kung anong mababagay dyan. Pero yan kasi may shadow na siya, black yung shadow niyan automatically. So, pwede rin magpalit ng kulay. For example, dark blue yan. O kaya green, yan, ganyan siya. Yellow, yan. Mas astig yung yellow, diba? So, yan na guys. Diba? So, kung okay na sa inyo, yung ganyan, i-click na natin yung check. Tapos kung gusto nyo pang lagyan ng mga tawag nito, gusto nyo pang lagyan o kung gusto nyo i-curve, so dito naman kayo sa curve. Yan, click natin yung curve kung gusto nyo medyo pa-curve ng konti. Yan, kahit anong curve guys. Yan. Tapos i-adjust nyo lang sa screen nyo. Tapos kung malaki na, syempre punta na tayo dun sa pinaka so, sa akin kasi bibigay lang ako gumagamit ng curve. Click natin, tapos punta tayo dito sa size para mag-adjust tong kuha natin. Tapos adjust natin to. Tapos dito naman sa pag-adjust ng para masentro siya, balik tayo dito sa sa position. Click natin yung position, meron siyang down, tapos side left, side right, up and down. Yan. Tapos malagay sa gitna natin, tapos pwede natin i-adjust siya. Kukuhan. Pantay natin. Siya pantay. Pantay natin. Hindi na sa taas. Sa gitna na. Kayo nang bahala guys kung anong posisyon ang gusto nyo. Tapos dito ulit tayo sa position kasi nga stop natin siya ng ganon. Yan, parang ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Tapos okay na natin. Tapos after nun, punta tayo dito sa ika-crop natin guys, kasi ito kasi guys si YouTube, kung alam nyo, dapat yung may size lang siya. So kung malaki kasi, ang allowed lang kasi ni YouTube is 16.9. So ika-crop natin siya para pasok sa bangko.
crop natin. So I think nakakuha na to. Ayan. Pwede natin palitan ng transparent. Ayan. O kaya yung image kung gusto mo image. Ayan. So ganyan muna guys para sa example natin. So isa-save na natin siya. Save message natin. Tapos automatically sa gallery natin. So nice, punta na tayo sa Picarts. Open na natin yung Picarts natin. Tapos ganyan siya guys. So dito sa tools, click muna natin yung tools kasi 16.9 natin kasi yun yung size ni YouTube para pasok sa banga yung size ng thumbnail natin. So click natin yung 16.9. Yan, tapos adjust lang natin to yung ganun. Tapos check natin. So yan na guys, okay na siya. So dito bakit kailangan natin ng Picarts kasi sa Pixellab kasi hindi tayo pwede mag-crop ng picture. So sa mga ito, kung gusto mong pipili ka kung ano yung picture mo. For example, yung picture ko dito. So example dito, yung picture ko na to na lang. Yan, for example lang naman siya. Tapos crop natin. Ito yung kagandahan dito sa Picarts guys kasi pwede mo siyang i-cut agad dyan. Tapos save lang natin. Nakaganyan na guys. Yan siya, border para medyo ma-highlight yung mga kanto. Yan. Kayo nang bahala mag-adjust guys. Ito kasi ito example lang siya. Tapos check natin. Tapos add tayo ng pan. Tapos add tayo ng background. O kaya sticker guys. Add tayo ng sticker, maganda dito kasi maraming makompleto yung sticker niya kung ano yung gusto nyo. Yan. Pipili lang kayo kung anong sticker na gusto nyo dyan. Example natin ito, cubes. So yan, lagay lang natin siya ng ganyan. O kaya pwede pa tayo mag-uli ng picture nung kahit anong picture ng Pilipinas kung gusto nyo. Yan, kung saan natin, kayo nang bahalang maglagay kung saan maganda sa paningin o sa thumbnail natin. Yan. Kaya tapos pwede mo siyang i-crop yan. Yan mo siya yung size. Yan guys. Yan. Ganun lang kadali guys. Yan. So pag sinave mo siya, save na natin. Antayin lang natin tapos okay, X. Yan, ganun na po ang kinalabasan niya guys. Ganyan na po yan dun sa kuha natin. Kasi save lang natin. Yan. Pag nakasave yan guys, automatically mapupunta na yan dun sa gallery natin. Check natin yung gallery natin. Ito na po siya. Yan. Ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Ito simple lang itong tinuro ko sa inyo para magkaroon lang kayo ng idea. So yun lang guys, yun lang yung simpleng thumbnail na ginawa natin.
So sana nasundan nyo. At saka pwede nyo rin lagyan guys ng background yun. Kasi ginawa natin transparent lang siya. So pwede mo yung lagyan ng kulay or for picture. Pwede nyo yung lagyan ng picture doon. So yun lang kasi yung ginawa natin. Simple lang yun. So para magkaroon lang kayo ng idea kung paano gumawa ng thumbnail sa ating mga video. So guys, thank you so much po sa mga nanonood. At saka sa mga bago pa lang napadpo sa channel ko, please pahit na po ng subscribe button at notification bell para ma-update po kayo sa lahat ng pang tutorial na gagawin na gaya nito. So thank you so much guys. God bless sa ating lahat. Mabuhay.